Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas. Ito na ang panahon ng Fisher Random Chess, ang kanya-kanyang diskarte dahil ito po ay randomized background pieces na invento ito ni Bobby Fisher noong araw dahil sabi ni Fisher ayaw niya nang paulit-ulit ang opening theory. Gusto niya randomize ang pieces sa baba para Iba't ibang diskarte, magamit talaga ang creativity. Yan ang gusto ni Fisher. Sa ibang katawagan po ay 9LX. Ayan, kanya-kanyang diskarte. Kaya si The Goat, legendary Gary Kasparov ay sumali. No? Kanya-kanyang diskarte. Hindi pwedeng gamitin sa kanya yung mga theory-turing high-tech na ginamitan ng computer. Ayan, ito po ang iba pang informasyon dito sa round number 1. Ang round 1, background position, eto po ang itsura. <laughs> Iba-iba, no? Ang king sa B file. Ang queen sa E file. Ayan. At ito ang mga magbabakbakan na mga players dito na aabot ng 3 days. Sevian versus Aronian, Shanklan versus Caruana, Dominguez versus Xiong, Wesley versus Kasparov, and Nakamura, Robson. Sayang lang, no? dapat naimbitahan dito si Magnus para mas maganda. Si Nakamura po ang currently World Fisher Random Champion. At si Wesley naman, former World Fisher Random Champion. Ayan. At ito ang format, 10 players round rubin. Time control nila ay 20 minutes plus 5 seconds increment, rapid time control. Tapos, the background pieces are randomized. A new starting position is drawn before each round. All boards have the same starting position. There will be a playoff if there is a tie for first place. At ano ba? ang pinaglalabanan nila dito. Tumataging ding na 37,500 US dollars ang champion at yan po ang pagkakasunod-sunod. 25, 20, 15, 12, 5, 10, 7, 5 hanggang 10 place. Big time ang tournament na ito at ito po ay sponsored ni Mr. Rex Sinkfield, big time sponsor ng chess sa US, bilyonaryo mga kamatchas Talagang gusto niya ang Fisher Random na na-invento ni Fisher. Kaya taun taon, -taon nagpapa namin siya ng ganitong kalakas na tournament sa US Invitational. Lalahatin po nating tapusin ang day 1 games, tinapos rounds 1 to 3. Okay? First round, Kasparov versus Wesley. Ang ginawa ni Wesley, nag-E4. E5 si Kasparov. B3, ayun, nag-fianketo. b B2. D6, pakawala sa Bishop. Bishop B2, Knight E7 develop, Knight E3, F5. Aba, nanguna kaagad si Kasparov ng tension. Kinapture ni Wesley, Knight X F5 at nagcastle queen side. Yan ang rules dito ha sa Fisher Random ha. Parang castle queenside side din, mga kamatchas. Pero kung sa online lalaruin ito, itong king ibabangga ko sa tore. Tingnan nyo ha. Automatic magkakasel yan ng nakakasel queenside side sa real chess. Okay? nag G5 space sa kingside, nag uh, G3 ayun para labas na yung bishop, knight D4 sumugod, C3 nag knight F5 mukhang pinorovoke lang ni Kasparov na mabutasan ng light square siya diyan at nag bishop E4, knight C6, F4 basag na si Wesley, kinapture takes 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 at nag bishop G4 threat sa torre, Rook D 1 at nagcastle queenside side. Ayun, naggain ng tempo para makapagcastle kagad at nag H3 paalis muna, kinapture ang F4. Nag queen D3, umilag muna samantalang nakahang ang bishop. Bishop E6 pantakep sa E file at nag bishop takes knight na. Obligadong capture ng pawn. Kasi kung queen ang ipang mabibitin ang bishop. Kaya pawn takes, Knight F3, yun nga lang, one pawn down dito si Wesley. King B7, para wala ng mga check-check doon. At nag-Queen E4, threat sa Bishop. At nag-Bishop E5, ayun. Kinover ang Bishop. Kasi kung aalis po ang Bishop, palimbawa, Bishop takes H3, mayroong Queen B4 check, maku-Queenless si Kasparov. Iyakan time. <laughs> Kaya, ang ginawang solusyon, Bishop E5, nag-Queen B4 check. Ayan, dito may malalim na nakapaloob. Ayan, malalim na tagalog, nakapaloob sa bishop pag kinapture, takes, takes. Mukhang magandang tignan pero may good move na queen d7 threatening d2 pawn. Na dito rook f2 ang kailangan para dipensahan kasi hindi pwedeng makipagsabayan may check at maglu rook f E8 nako tagpas ang tore sa ilalim. Lalabas niyan, makikipagsabayan na yan. At kapag nakipagsabayan, may queen D3 makukuha ang tore sa F1. Okay? Kaya hindi pwede. Panalo ang black dyan. So dito, hindi na pinansin ni Wesley ang bishop. Nag queen B4, check na lang siya. King A8 at nag knight E5. Capture, rook takes E5 at nag queen D7. Nag C4. Yun lang mga kamatchas considered na bland ratios dahil pagkalaki-laki ng itinalon ng evaluation bar ni Kasparov. Dapat daw ang tira dito ay Rook F2 yan ang pangdepensa. Equal ang evaluation bar. Pero sa pagkatira ni Wesley ng C4 Aruy na butasan Queen D3, good move. Iwas ang tore, Bishop F5 Nagkaroon ng napakalakas na hataw ng panggugulo dyan sa weak light squares ng white. Kaya napuwersa dito si Wesley capturing niyan takes quality down na si Wesley at nagbishop c3 para matibay talaga ang dito at extra space sa tatakbuhan ng king at nag f3 strong pass pawn. Queen e7 hanap gulugulo threat sa pawn nag d7 sinangga nag queen e6 threat sa pawn king b7 dinipensahan at nag king b2 rook ff7 a4 nag rook d e7 at nag queen h6 rook e2 yun nga lang talagang hindi na maiwasan ang malakas na puwersa dito ni Kasparov ang ginawa ni Wesley ng gulo na lang nag a5 kasi wala eh kung kakapturin wala na napakalapit kung iiwas naman ang tore eh pwede nga capturein na lang to sabay capture dito eh di ba o yan capturein na lang oh sabay capture ang tore wala na rin kaya dito ginawa ni Wesley, nag A5 para makapanggulo-gulo pero inaccept ni Kasparov ang gulo na yan dahil hindi naman naguluhan talaga si Kasparov. Nag A6 check at nag King B6 lang. Siyempre, hindi pwedeng capturing yung pain na yan. Ha? Queen takes C6, matchas kagad. Kaya obligado ditong mag King B6 at nag Queen G5 threatening matchas. Nag C5, hinarangan. Nag Queen G8 threatening gulo-gulo check. Pero sa dami ng pyesa ni Kasparov, pinagsasabay ng ganyan. Check King B2 at nag Queen D4 check. At dahil nakahang na rin ng tore, last shot, Rook G7 nag -resign. ang former Fisher Random World Champion. Bakit po nag -resign? Kasi kung che check si Wesley, magkiking C6 lang, di naman kakapture rin yun. May matchas eh. Okay, at kung chumik man, dito lang. Wala nang check. Kung dito check-check, dito lang. Wala nang check, ano? At ito na ang next, Rook G2, mamatsa siya si Wesley. Okay, nagbabalik ang Gary Kasparov, bangis. <laughs> Kasparov, bangis. Lamang ng isang tore. Okay lang yan kay Wesley, no? Kasi unang game pa lang naman, baka humarurot naman siya sa mga next game, eh. makahabol pa. Okay, pero this time, it's Gary Kasparov Day. Round number 2, ang nakalaban ni Kasparov ay si Nakamura, lipat tayo. White naman dito si Gary pero silipin natin ang round 2 back rank position. Ayan, pero sa pairing, Aronian versus Robson, Kasparov versus Nakamura, Shong versus Wesley So, Caruana versus Dominguez, Sevian versus Shankland. Okay, at ang kanilang randomized round 2 position, eto po. Ang king ay nasa F-file, ang queen ay nasa A file. Ayan, kakaiba yung knight nasa D file. Oh. <laughs> okay, medyo mas complicated itong uh, combination na ito. No? Okay, tingnan na kagad natin. Ang ginawa ni Kasparov, nag C4. Ayan, kumbaga sa chess, English opening to. Ah. Nag C5, knight F3, knight F6. Ba, ginagaya ni Naka. Nag B3, knight C6, E3, B6, castle. Castle din. At nag-d4. Takes, takes. At nag-d5. Knight e3. e6. Suporta sa d5. Kumapture na. Takes, takes, takes. At nag-bishop d2. Develop. Bishop d7. Nag-h3 para walang bishop g4. At nag-rook 8 Bishop d3. Bishop d6. At nag-queen b1. Threat ang h7. Nag-h6 nag b4 ayan para mag b5 to gain space sa queenside side nag queen b8 queen b3 tineret ang pawn bishop f4 aba malalim ang tira ni naka nag f4 at nag queen b2 ayan teka muna preno muna tayo mga kamatyas ano ang mangyayari kung capturein ang libreng pawn sa d5 may capture sa d2 knight d2 and may knight b4 Okay, kung capture doon, may capture sa D3. Slightly better for black. Malalim ang nakita ni Naka, no? Ba? Tisha random world champion nga. Ngayon, kung ang gagawin naman ay bishop takes F4 muna, queen takes F4, sa ka capture sa D5, magbi-bishop E6 muna. Threat muna sa queen. San pupunta ang queen? Pwersado sa B5, at may knight takes d4. Wow! Grabe! May mga likot-likot pero nakumpute yun ni Nakamuring. Malupaits talaga si Nakamurice. Okay, balik tayo. <laughs> Sa queen b2 na ginawa ni Kasparov. Bishop takes, queen takes at nag queen d6. Threat ang pawn, nag b5, knight a5. Knight e5, extra support sa c4 square. Knight c4, sinabay pa rin ni Naka. Malalim na naman. Knight takes c4, d takes c4, rook takes c4, at nag-rook c d8. Abba, kinargahan ng lalim. Nag-rook c2, depensa. Ah, hindi pwedeng capture rin to kasi may discovered check, maku-queenless. Bishop e6, Nag d1, di pa rin pwedeng capture may bitaw ng bishop 7 nag bishop d5. Ito yung mga malalalim na technique ng mga super GM talaga. Palamang ng isang pawn, pero yung isang pawn, walang magawa. Nag bishop f1, rook e7, queen c1, rook e 7 queen c 1 rook e 7 nako, triple battery na. Queen e3 at nag queen b4. Rook DC1, Bishop E6, ayan, pababagsakin na ang pawn at nag rook c8 queen takes d4 rook takes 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 at nag a3 tinipid ah. rook a4 rook c3 ah okay at ito po ang nangyaring yan lapit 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 sinakamura ang nangangalikot to oh. <laughs> kinakalikot niya si kasparov ba kinakalikot niya eh. takes takes bishop c4 Ayun, nakipagsabayan at ito po ang kinauwian. Ba! Grabe, nakakatakot tong endgame na to ah. Lamang ng isang pun si ako, oh. Pero, the legendary. The legendary. <laughs> Wala na eh oh. Nakumpute ni Kasparov, makakasabay siya ng check. Humarang at kumapture. Pero nakakatakot sa side ni Kasparov, no? Parang losing siya. Dito po, nakipagtabla na si Nakamura. Wow, <laughs> galing, ang galing nun ah Okay, so maganda, na-amaze ako dito lalo na sa side na ginawa ni Nakamura Ang lalalim no, palamang ng isang pawn pero baliwala din pala yun Hataw naman tayo ngayon sa round number 3 Ang nakalaban ni Kasparov ay, eto po Ayan, si Ray Robson, white, black si Kasparov Pero tingnan muna natin ang kanilang randomized round number 3 position Round number 3 pairing, Shankland, Aronian, Dominguez, Sevian, Wesley So, Caruana, at Nakamura, Jeffrey Xiong, Robson, Kasparov. Nandiyan na rin po ang kanilang mga points ha, after round number 2 and this is round number 3. At ito ang kanilang randomized position. Ang king nasa e-file. Aba, nasa tamang pwesto. Ang queen nasa b-file. Ayan, medyo kakaiba, no? Okay, tingnan na kagad natin kung ano ang ginawang diskarte dito ni Robson at ni Kasparov. Nag D4, Knight G6, Knight G3, D5, C3. Ayan, para pasingaw lang sa queen, ano? Nag C6, ganun din, bagaya-gaya si Kasparov ba? Ah. H4, sacrifice. Nag H5 din. Gaya-gaya <laughs> po tumaya. Pero teka muna mga kamatchas para maliwanagan tayo. Bakit pinapa-capture ng libre yan? Ano meron? Meron kasing queen takes h7, talo ka agad, double attack. Aray, ang sakit. Pag kinapture pala yan, iyakan time na. Bagsak ang piyesa. Okay? Ayan. So dito, nag uh, h5 din. At nag bishop g5. Knight c7. e3. Knight e6, pero teka muna mga kamatchas may interesting dito ah. <laughs> Ayon dito sa Lichess Recorded Database sa opening, nangyari na pala ito. Knight c7 ang novelty, nangyari na rin pala ito sa isang tournament ng 960 nitong nakaraang 2021 ang ginawa ng Black Bishop g4. Aba nagkakateory na nagkakatiyuri na paunti-unti, o. Oh. Gaya-gaya lang, no? O, oh, Bishop G5, Bishop G4 din. Pero this time, nag-iba si Kasparov, Knight C7. Ah, may novelty na. <laughs> may novelty. E3, Knight E6. Yun nga lang, parang napasubo Bishop dyan, ah. Bishop D3, yan na, hahatawin yung Knight. Kinapture, takes, at nag-Queen D6, extra support sa Knight. At nag-Bishop F5, h4 ayan, kaysa makain pa ng libre yan h4 pinang atake knight e2 takes takes e6 queen g4 at nag e5 para control the center control the game nag f4 e takes f4 e takes f4 and queen d7 queen to queen nag takes takes f5 and nag knight e7 atake sa pawn at nag castle ayan ha Pagka magka-castling po itong king, babangga mo lang sa torre dahil hindi pa nagagalaw pareho 'yan, magiging castle na normal sa chess. Okay? Nag rook e8, knight c1, magmamaneuver. Knight c8, knight d3, bishop d6, knight b3, b6 para protected ang c5, maingat si Kasparov, no? Knight d2 at nag f6. Knight F3, Bishop G3, sinuporta ng pawn. At nag Knight F2, san pupunta? Ah, sa G4. Knight D6, may atake sa pawn. At nag Knight G4, Rook E4. Inatake kaagad, agad, inistorbo ka agad. Good move. Napabalik si Robson. At nag Rook E2, nagkaroon tuloy ng tempo attack sa second rank. Knight G4, binalikan ng pawn sa F6. At nag Knight to E4 para suportado na. Naku po. Tatlong pyesa, nakapasok kay Kasparov. At nag uh, rook B1, suporta King D6. Rook FD1, F takes G5, nag King F1 at nag rook C2. Rook D3. Rook F8 talagang beterano. Ayun, pipitasin yung pawn, ang lakas niyan. Knight E3 suporta. Rook F2 check, King G1 at nag H3. Nako, nagkasunod-sunod na dito ang malakas na hataw ni Kasparov. Hindi pwedeng capture niyan, mabibitin ang knight at nag C4. Rook H8, another strong move by Kasparov. Nag C6 D5. Ayan, dito mga kamatchas, paki-guess niyo po ang napakagandang inihataw ni Gary sa ilang sandali lang. Tutuloy kaagad natin. Start. Maraming salamat mga kamatyas. Congrats sa mga nakakita. H2. Check. Nagking H1. And excellent move. Boom. <laughs> may capture pala dyan. Sacrifice. Nag knight C4. Check. Kasi po, kung kakapturein ng sacrifice na yan, may knight F2 check, pag king G2, then knight takes D3. Kaya, ang ginawa dito, balik tayo after rook takes F3, nag knight c4 check muna, king takes d5 rook takes f3 at nag king takes knight at dito sugsuwang kasi magda knight f2 check pa rin na ni resign ni Robson halimbawa kung ang napapansin niyo eh, eh, bakit hindi na lang nag rook f1 coach para pag nag knight f2 kakapturin lang mag gg4 papaalisin ng tore pag umalis ang tore o oh, di pwede na takes takes lamang ng piyesa. Wow, Gary Kasparov, grabe, binubuhay mo ang fans mo. <laughs> Talagang ang mga fans si Kasparov magbabalikan pagkaganyang katindi ang mga tira niya. Kagaya ko, no, nung no, bata ako, malakas Kasparov talaga ako. <laughs> Lahat, Kings Indian, Granfield, Cecilia Nydorp, mga opening at defense ni Kasparov. Gustong gusto ko talaga dati nung nagisimula ako, mga kamatsas. Ito ang kanilang standing after day one. Ayan, pinangungunahan ni the legendary Kasparov sa score na 2.5 points. Levon Aronian, Sevian, 2 points. Nakamura, Caruana, Wesley So, Shankland, 1.5 points. At Dominguez, Song 1 point. Robson, 0.5. Yan po ang mga score nila after day 1. Okay? Round 4, 5, 6 mamaya po sa day 2. Abangan natin ang mga kaganapang mangyayari sa day 2 ng 9LX na ito. Papasadahan uli natin mga kamatchas. Lalo na sa laro ng The Legendary Gary Casparo. Maraming salamat po. Sana natuto kayo at magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos. Don't forget to click the kamatchas merchandise mga kamatchas. Ha? para makapamili na po kayo, maka-order po kayo ng mga t-shirts designs. At ganun din, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa channel na ito dahil marami pa pong nanonood sa atin ang nakalimutan lang na mag-subscribe. No, click niyo lang po ang button ng subscribe at click niyo ang notification bell all para lahat ng ating mga uploads ay updated kayo. Maraming salamat. Kita-kit sa mga susunod pang videos.